Ay, itong si Tami talaga. Hindi na mahihimutang. Ito yung laptop bag ko. Na ito yung ginamit niya the other day, di ba? Nilagay niya yung mga gamit ito. Ngayon, mga labs, binalik-balik na naman niya sa kanyang laptop bag. Usahay manggod itong si Dudong Tami. Makalilibog. Pausab-usab ba yung plano niya, mga day? Magtrabaho siya ngayon, mga day. Doon daw sa ibang lugar na naman daw, mga day, no? Kauban niya yung mga palaging tumatawag sa kanya. So, kaya hindi siya masyadong late ngayong lumaya sa bahay, no? May sasabihin din pala ako sa mga taong nagme-message sa akin, no? Ang hirap, mga loves, kasi ang dami ninyo po. Ang daming nanghihingi, naghanap daw ng AFAM kahit matanda. Paulit-ulit na lang ako nito na hindi man ako nagbibinta ng AFAM or nagbibigay. Ay, ang hirap ng buhay, mga day. Sa akin sila naghanap. Mga day, kung naghanap kayo ng AFAM, mga day, dahan-dahan lang. Magpa-data kayo sa kanyang cellphone. Marami naman sa Facebook daw, sabi nila. Pero wag magpadalos-dalos, mga day, ha? Wag padalos-dalos. Not so much. Slowly with water, han, because I have to. The gets the worse, the more it gets used. You may have to fill a pet fish up. I will. Like you won't. Han! I will do it later. I need to cut the grass first. Honestly, I have to cut your pineapple. I have to cut the grass. I have to. Pineapple's not a rush. You're right. I'm not gonna sit here and rot in like a couple days. Bye, love. Enjoy your day. You don't bring food. This because your stomach. Right? I love you. Drive carefully, huh? The GPS. Yeah. Because it's. I remember that's. Even I know where I'm going. I said GPS still helps. Oh. Fine, give me the garbage. What is this? Oh, this sandwich. This is the $10 sandwich. Bye bye, Dong. Dong Tami. Bye bye. I love you. I'm going in, okay? Okay? Bye, hon. Bye bye. Yes. Layas na Mister. Ito yung veggies, mga loves. Oh, ano kayang pwedeng bilhin dito? Matagal na akong hindi nakapunta doon. So, hanap tayo kung anong pwedeng bilhin. Mag-cut ako ng damo. Kasi this week is parang grabe ang init, mga loves. To the highest level this week. So, kaya bago mag-start yung pinaka-init talaga, magputol tayo ng damo. Yun yung gawin ko ngayon. And, umalis si Tami. Hindi ako kumain, mga loves. Hindi ko feel kumain. Nasasad ang lula. Kasi nga, hindi man ako sad na mag-isa. So, every morning, dapat hindi ako kakain ng bread. Alam nyo, ang hirap mag-diet, mga loves. Sabi ko kay Tami, Han, huwag ka nang bibili ng bread. Tapusin ko na yung last bread na, tapusin. Tinapon ko nga, mga loves. Promise. Tinapon ko kasi ito yung bread na, ito yun siya. Oh. Ito. So, ito siya, mga loves, hindi white bread, so which is okay siya, no? So, 100% whole wheat bread. This is a different bread. Nature own. This is a different one. So, I guess kakainin ko to kasi nga, hindi siya white bread. But anyway, so sabi ko sa kanya, ayaw kong kumain na ng bread kasi nga, tingnan nyo na yan. Ito talaga yung una kong mag-laki and then next yung push-on. Then the rest, no? So, yung braso ko talaga, kaliwat na mo, mga loves. Ganito na ako kahit payat. Kahit payat ako, malaki yung ganito ko. Ang hirap dito magpapayat, mga loves. Grabe si Mister. Maano ko talaga. Sus, mayroon pang chicken dyan. Hindi ko alam kung anong gagawin. Kasi nga, ilagay ko yun sa freezer, mga loves. Ilagay ko sa freezer kasi for sure makalimutan yan. And yun, masira. Tapos na po ako. At meron na tayong pira. Makabili na tayo ng bigas sa Pilipinas. So, tignan nyo ako, guys. Sobrang init kasi. Ipakita ko sa inyo. Kapagod. Yay! Tapos, ang hangin din, mga loves. Ang hangin-hangin.
Look. Tapos, I think I'm done na, ha? Wala akong nalaktawan. Wala. Tapos, ang daming bulaklak dito. Oh, grabe. Ang ganda talaga. Dito, ang daming. Hala, magbunga dahil pala yan. Magbunga pala yan. Yan, magbunga pala. Hindi ko yan alam, ah. Magbungi pala. Ang dadami. Tapos na ako mga loves. I'm happy. Ang daming ano ng roses natin, oh. Bulaklak. Yun yung roses na gusto ko. Yung roses doon ba isa, ano, kakaiba. Yan, oh, kakaiba yung roses. Mama Minty, ang cookie, cookie, Minty, cookie. Yun mga loves. So, ang gagawin ni Inday Mirian, kasi bumili si Tami ng carrots, di ba? So, nag-grocery siya. Ibigay ko to sa carrots. Itong mga binili ni Mr. Ibigay natin sa bunnies. Oh, ito siya. Kasi kailangan siyang ibigay kasi andito lang siya sa aming ano. So, yun. Hindi ko itapon lahat kasi yun. Magbigay lang tayo kasi maraming mga bunnies doon nag-ambak-ambak ba doon sa likuran. Gusto man niya magbuhi og mga bunnies, eh. So, magbigay tayo. Bahala na sa Batman. Hikay mo ka mo mga langgama ba? Hikay mo ulo, ha? No. So, nagkalkal na naman sila dito. Bunnies! Eh, dito man ang mga bunnies, oh. Diyan. Diha. Hindi na sa high diri, oh. Dari din, oh. Diha. Diyan. Ay, lumaki na talaga. Ang dami, oh. Oh, ang daming bunga, oh. Makita nyo? Ah, excited sa pamimitas. Excited sa pag-harvest. 3 lang yung inana ko. Pero ito, ano ko to mga loves? Kunin ko to ito. Few hours later, nakauwi na si Mr. mga darling, no. Kain siya kasi sobrang gutom. Hindi siya kumakain whole day daw. So, pakainin ko lang ito at salamat sa panonood. Hapon na mga dino, pero grabe yun akong hinahintay-hintay kay Tami. Kasi hindi siya tumawag, kasi nga busy siya sa trabaho at gusto nilang matapos talaga yung mga pinagagawa nila ngayon. Pero si Inday Mirian naboryo at saka sa kakahintay ng tawag pero walang tawag. Kawawa. Pinya na lang nang gipahimungtan ako tao naghiwa-hiwa, no. Wala din kasi akong magawa sa labas mga day kasi nga grabe ang init. So pagkatapos ng pinya, ang aking ipahimungtan na naman is yung mga salad. Kailangan ko kasi magsalad ngayong gabi. Pagdesisyonan ko kasi na paunti-unti lang tayo ng kain ng rice pero talagang hindi man tayo mabubuhay ng walang rice, no. Pero talaga kailangan natin balance. May alam din ako sa mga balance na yun mga darling, no. So yung ating salad is sinuhumol ko lang siya sa tubig at nilagyan ng asin. So pagkatapos niya, naburyo na naman ako at hapon na pala 7:00 na ng gabi. So yun, nag-isip ako, kailangan ko palang tubigan yung ating mga halaman 7:00 na pero hindi pa gabi dito mga labs kasi 8 o'clock, 8:30, yun pa yun siya magabi. At sa sobrang init, kailangan talaga nating paliguan ang ating mga gulay, no. Ngayong taon mga darling, no, konti lang talaga yung aking mga pananim, no. Kailangan yung mga priority ko lang talaga at palagi kong nakakain yung mga tinatanim ko ngayon. Yun. At saka, nung unang year pala talaga mga lab, nasasabi ko sa inyo, ang dami kong tanim. At yung mga bunga ng aking tanim that time, meron pa sa freezer ang dami. Basura mga labs kasi it is 8:30 na. Tapon tayo. So, ang dami kong basura. So, ano pa bang basura doon? Kain tayo, eh. Ito, ang laki ng ano natin, plato, no. Salad lang ito. Ang nilagay ko dito is ano lang, olive oil, vinegar, salt, and paminta. Yun lang, konting salt lang. Yun lang, walang karne, walang egg. Ganito po ang salad mga loves kapag walang salad dressing. Vinegar lang siya talaga. And then, oil. Konting oil lang. Ano po ito, romaine?
Ang sarap. Simple lang. Hindi na ako nagluto ng kanin. Hindi ako nagkanin the whole day. Pero nagpasta ako kanina. Wala pa yung time eh. Hindi din tumawag. Almost 9 o'clock na. Hinugasan ko to ng maigi mga loves. Bago ko to ito piniprare. Inano ko siya hinumulan ko siya. Sinusok ko siya sa matagal na tubig with salt. Para makuha yung mga anik-anik. Alam na. Dahon. Hello, how are you? Where is your laptop? The trunky. Did you open it? It's running here too. Misty's moving around, oh. Minty moving around, oh. Oh, Dada's home finally. Oh, your son. Hi, little girl. Hi, little girl. Okay, Daddy gotta come up. Okay na, come on. Dada's tired and hungry. Gutom yung inyong ama, gutom. Come on na. There is salad, there is still leftover. Oh my god, the two of you ba is really ridiculous. Hi Minty, you're happy Dada home? You're happy? Look at Minty. There, woo, walks too. Yes. What do you want to eat that I can put in a plate? I'm gonna make a chicken parm. Huh? Chicken parm. Now? Yeah. I got a chicken. Chicken parm. Throw some cheese on it. Oh, do we have cheese? Parmesan is the one. I'll get whatever cheese is there. It's fine. Okay, so, oh my goodness. Chicken parm. Suddenly you want chicken parm? Why not? Tamimri is home. Excuse me po, gutom po si Mister kasi nga talagang iba ito sila. Kapag magtrabaho sila, trabaho lagi. Wala yun na sila kan-anay. No, yung mga kasama niya, magsasabing kakain tayo bukas, next day. Adoy, pagkahuman mga labs kay hindi man sila kakain. Kawawa itong asawa ko, magniniwang yun ito ba? So kaya tinutulungan ko lang siya dito mga labs kasi nga ang hirap naman ito. Kawawa talaga. Isipin ninyo buong araw kahit kape kasi. Pero may tubig naman daw sila. Pero hindi talaga daw sila kumakain kasi inaapas nila yung kanyang trabaho na matapos daw mga darling. Ako alas 12 na mga labs, hindi pa ako nakatulog. Empty pa yung aming bed. Alam nyo, nasan yung asawa ko? Andun sa couch. Nandun sabi niya matulog kami dito. Wala siyang trabaho bukas, which is, I'm happy. Wala siyang trabaho bukas. And then, spend time with him. Sabi ko sa kanya, alam mo, gusto kong off ka kasi gusto ko talagang may kausap. You know, yung usapan kasi namin mga labs, nagtagal kami mga labs, no? Yung usapan namin, nag-mature na ako. Nag-mature na talaga kasi seryosohan na yung usapan. And then, like this morning, nag-usap kami. Gustong-gusto ko. Kasi talagang seryosohan ba about sa mga nangyayari sa kalibutan. Sa kalibutan. But anyway, ang katinantyan ko, sana walang poison ivy. Anyway, mga loves, matulog na kami. Uy, gisingin nga natin yung asawa ko, be. 1 minute more to go para mag 12. Love? Hey, do you wanna sleep with me? They seem to really like Huh? Yeah, another hour. It's 12 o'clock already. You okay? 1 hour daw, so 1 o'clock. 1 o'clock siya magpunta sa bed. Napagod yan mga love, so kaya yun. Nakatulog. Wala masyadong tulog ngayon, nakatulog sa couch. Ako na lang matulog muna dito. Pupunta man yan dito mamaya kapag magising yan na magtimba kuwas man na unya ba. Muanhin na dire. So mga ugmas buntag. Oh, buntag na mga loves. Buntag na, uy. Anyway,